channel, Kiray and Kiddos. So for today's vlog, mga Chikiddos, let's do another unboxing. Hindi ko alam kung anong laman. Ayan siya, from Salando Launch. Ayan. So, kakarating lang this time. It's another surprise from my husband. Ayan. It's another surprise. Ayan mga Chikiddos. Pang ano siya? Ayan, pang ano to? Pang pancake. Yeah. Ayan, pang ano. Kasi ko ba siya? So gross, ne? So, ayan mga Chikiddos. So, ito naman is for the pasta or vegetables. Mag-ano ka. Ayan. So, ayan siya. And this one is soup. Pang sabaw. Hello, Chikidudi! Welcome to our channel, Kiray and Kiddos. Walang Kiddos ngayon, ako lang mag-isa, at saka yung aso ko. So, this time mga Chikidudes, I'm going to unboxing. Isa to sa regalo ng asawa ko sa akin. Saturday siya dumating. So, alam niya kasi na ano ako yung mahilig ako sa coffee. Halos every year siguro may coffee machine siyang regalo sa akin. So, this coffee machine, ano siya, sa KitchenAid siya na brand. Tapos, ano, para daw, ano to, dun sa studio ko sa baba. Actually, may coffee machine na ako dun. Yung ano, yung capsule machine. So, iwan ko lang kung bakit niya ako binili ng bago. Hindi naman ako nag-request. Pero, pasalamat na rin ako, no? Ayan. So, ito yung manual. Manual, tsaka yung instruction. Different kinds of language ang nandito. So, hindi tayo mahirapan. Kung hindi tayo makaintindi sa German, pwede ko siyang basahin sa, ano, sa English. So, ayan, let's open it. Ayan, saglit lang. I have to stand up kasi masyadong mataas. Let's open it. Okay. Okay. Alam, hirap. Mahawakan eh. So, ayan. Ito yung box niya. Nakagandahan ito mga Chikiddos kasi yan yung function niya. May ano siya, timer siya. Pwede mo siya iset ng ano, kung anong oras iset mo siya ng gabi. Lagyan mo na siya yung mga coffee niya. At saka, pwede siya ano, automatic siyang mag-on in the next morning. Pero kailangan mo siya lagyan, iset up sa gabi muna, no? So, yung coffee machine ko, yung malaki, meron din naman. Meron din yung ano, timer. Kailan mo siya gustong i-on. Pero ito, maganda tong ano. Ayan siya. So, di ba? May bisita ka, pwede din paramihan. Hindi ka ma-stress, isang ano na lang, isang timpla. So, let's open it. Alam ng asawa ko na favorite color ko is pula. Kaya yung sofa namin is red also. Kasi favorite ko talaga yung pula. So, ayan. Okay. Hindi ko lang alam kung magkano ang bili niya nito. So, nitikin muna natin mga Chikiddos para wala masyadong kawat. So, ayan, Chikiddos. Ang ganda niya. I love the color. Ilang liter ba ito? Ilang ano ba ito? Ilang 1.7 liter siya. Tapos, 12 tasa na ano, 12 cups of coffee ang magawa. Yeah. Dami ko ng coffee machine dito talaga as in. Dito lang alone sa bahay, may ano ako. May malaki ako. Yung pang ano, yung pang heavy duty talaga. Tapos dalawang
capsule na ano, na coffee machine. Tapos isang ganito, pero yung isa, BMF yung brand nun eh. First time ko magkaroon ng ano, KitchenAid na ano, na coffee machine. So, i-testing na natin siya. Tanggalin muna natin ng mga ano, ng mga abubot. Para mas madali gamitin. So, ito yon. Dito ilalagay yung tubig. May measuring ano siya sa water. May filter din. May filter na siya. Tapos, how to open it? May ano pa, may scotch tape pa. Remove it. So dito mo siya ano, ayan. Dito mo ilalagay yung ground coffee. So, ayan. So, bago natin siya i-testing mga Chikidudes, i-ano muna natin siya, lagyan muna natin ng tubig. Tsaka, ano tawag yan? Linisan muna natin. Para sure tayo, hindi yan maganda pag ganun. So, saglit lang, I'll be back. So, ayan siya mga Chikidudes. So, let's put water na. So, ayan. Let's put the water inside. Tapos, hayaan lang natin siyang mag-tawag yan. Ayun. 1 hour minute. Ano ba to? 1 clean. Ayan. May automatic ano siya. May automatic cleaning ano siya. Cleaning function. So, narinig nyo? Nag-ano na siya. Mali. So, ayan. Nagbulok-bulok na siya. Bulok. So, ayan. Excited ako gamitin to bukas. Yan na. Bumagsak na yung tubig sa ibabaw, sa ilalim dito sa ano. Ayan. So, pag may mga bagong coffee machine ako, yung way of cleaning ko is 2 times ko siyang gawin ganito para magtakbo yung ano, mainit na tubig sa mga line niya. So, ayan. Waiting. Tapos, may isa din ako dito na yung yung malaki kong coffee machine. Ito yan. Ito siya. Yan yung coffee machine ko. Ayan. Diba? Yan. Yan malaki na yan. Beans naman to siyang linalagay dito. So, I'm using labatsa. Sa coffee na yan, labatsa yung ginagamit ko. Kasi I love labatsa so much. Ayan, ito yun. Ayan. Yan ang coffee beans ko na ginagamit. Labatsa. Italiano. So, may timer siya. R minutes, auto, R. Tapos, clean. KitchenAid na brand, mga Chikidudi, is a very good brand. Talagang kilala itong brand na to. Talaga ang ganda ng mga gamit nila. Pero wala akong KitchenAid na yung may tumatawag. Hello? Ano ba yan? Hello? Ja, komm, jetzt fahren wir Aldi los. Kannst du rauskommen mit der Tasche und dann tauschen wir die Autos? Yeah, okay. Ja, bis gleich. Yeah, tschüss. So, tumawag yung asawa ko. Nag-open sila. Yeah, tschüss! Nag-grocery sila mag-ama, yung dalawa. Kaya, mag-exchange kami ng auto para i-park sa parking area namin. Kaya, I'll be back. So, ayan mga Chikidudes, let's do the second round. Round 2. Sa pag-ano nito. Ayan. Was ist das mit dem naman? Then, cleaning. Bulok na siya. Bulok. Ayan. Round 2. Para sure tayo kasi ganun pa siya. Ayan. Habt ihr den Hut festgemacht? So, ayan yung mga function niya. Ayan yung mga function niya. May display sa... Ayan, may ikot na. Hindi ako marunong maggamit ng ano ko. Ayan, yung screen display. May screen display siya. Ayan.
Tapos, hours, minutes, auto, tapos clean. Ito yung ginagamit ko this time, yung linis. Tapos, yan. O, diba? Feeling ko parang maganda to siya. So, ayan mga Chikiddos. Thank you for watching. Please don't forget to share, like, subscribe to our YouTube channel, Kiray and Kiddos. Sa hindi pa nag-subscribe dyan, please hit the notification down below para ma-update kayo sa mga vlogs namin. Kaya ayan, bye Chikiddos! Bye!